Hello, ito na naman po. Tinatakpan ko po yung Paliparan. Ayan po, akong nagmamay-ari ng NAIA International Airport. Diba? So, kaya po nakaganito muna yan para hindi makita yung Paliparan. So, ito po yung part 2. Pag sinabi naman po ng, ano ba yun? Ano pa man nun? Ganun po yun. Parang, ano ba yun? Hindi aling. No. And then, pag sinabi naman po, pag sinabi naman po na, kunyari sinabi sa'yo, nakita mo ba, nakita mo ba yung pera ko? Sasabihin naman po namin, ayan ko katinggisan. Hindi ko alam. So, yun, ganun po pa. Pag sinabi mong hindi ko alam, ayan ko katinggisan. Pag sinabi naman po nilang, ano ba, mauubusan niya tao ng salita rito. Na mga kadi, kumain ka na? Kumain ka na ba? And then, syempre po, sa amin po sa Aurora Province, meron din po kaming punto. Ganito po. Pagpunta po kayo ng Aurora Province, especially in Baler, Aurora, yun po ang pinaka-center ng Aurora. Maririnig niyo po itong mga wordings na to. Are, isang kapag pupunta. Are, ha? Ariyo ay hindi lamang ganun yun. Wala ako alam din. Yan. O kaya pag minsan po bawal magtapon, bawal mag-etsa. Ibig sabihin po bawal magtapon. Pag sinabi naman po na bawal umakyat, bawal kang umadyo. Pag sa masisilig naman pong mga, kunyari po sa Sabang, kunyari may isa-sign silang pag yung current ng dagat is malakas, bawal yung maglangoy, delicades, sasabihin ganun, bawal lumangoy, delicades. And syempre ito yung pinaka-special na salita, may katipan ka na ba? Single ako. Pag sinabing may katipan ka na, katipan is may girlfriend ka na ba or may boyfriend ka na ba? Yun po yun, di ba? May katipan ka na ba? Kasi kung wala ka pang katipan, enjoyin mo lang pagiging single. Blurred naman, bakit? So, ito pa po ang maririnig. Aryo. Kasarap naman yan. Ganun. Sabi po nila yung ano ba to? Yung punto namin sa Batangas and yung punto daw doon daw sa Aurora parang nagkakalapit ng konti. Pero para sa akin, ganun po talaga magsalita. Yung mga taga-Aurora, kaning mga taga-Aurora. Pero ako po, kaya ko naman siyang ibahin, parang huwag kong mapigilan yung sarili ko. Pero pag minsan po, sa mga instructor ko, pag minsan nakakausap ko, may ganun po akong punto. Napupuntahan ko sila ng Baler. Kataay kayo, kasi ay ganyan kayo. Then na lang ninyo ako iniisip na nasasaktan din naman ako. Then naman ako hindi naman ako mga ganon, parang pag nangyari nagtatampo. Hindi lang. Bulaan ito ay, ganun po kami, mga taga-Aurora magsalita, di punto. Kailang ako po, kaya ko naman siya kasing kontrolin pag minsan, pero pag minsan hindi na. Tulad ngayon, wala na. Aray, makaligo na ako sa dagat. Hindi ko na gila yung sarili kong tumabsong. Ibig sabihin po ng tumabsong, parang yung pumunta ka ron sa tubig. Ganon, sabi. So, ano pa? Ayaw nga po pala, babanatan ko kayo ng mga dialect na ipon ko po. Sa Bisaya, mas marunong din po ako mag-Bisaya. And then dito po sa Cordillera, syempre, hindi mawawala yung salitang kauna-unahan kong tinuro sa akin nilang salita is laylay duksik. Hindi ko pa alam na
Special na salita yun. Pero, hindi naman, sinabi lang sa akin, pero hindi para sa akin yung salita. Yung sinabi lang, para tanongin ko daw ko, na-curious naman ako kung ano ibig sabihin nun yun pala. Laylay duksik, laylay duksik, means, alam niyo na. And, ano pa ba? Sa Kampangan, kaluguranda ka. Sa Ilocano, ay ayatan ka. Ano ba ba? Madami eh. Hindi ko lang maalala. Ano ba yan? Wala tayo na kung saan. Dito ka. Yan. Good.